Minsan, ang pinakamakapangyarihang bagay na maaari nating gawin ay ang imulat ang ating mga mata at agad na sabihin, "Salamat," bago pa man natin isipin ang mga bagay na dapat nating gawin, bago tayo mag-alala sa mga maaaring magkamali. Maaari nating tingnan ang bagong umagang ito bilang isang regalong binalot ng pag-ibig ng Diyos. Bawat pagsikat ng araw ay paalala na ang mga awa ng Diyos ay bago sa bawat umaga. Bawat hininga na ating nilalanghap ay isang regalong hindi natin pinaghirapan. Kapag sinimulan natin ang ating araw ng may pasasalamat, may magaganap na kakaibang kagandahan sa ating mga puso. Nagsisimula tayong makita ang kabutihan ng Diyos saan man tayo tumingin. Ngayon, magpapasalamat tayo sa Kanya para sa umagang ito at sa lahat ng paraan na ipinapakita niya ang Kanyang pag-ibig sa atin. Araw-araw, pumikit ka, huminga ng malalim, at manalangin tayong magkasama. Magandang umaga, Panginoon. Lubos akong nagpapasalamat sa umagang ito. Salamat po sa paggising ko. Salamat sa panibagong araw na ibinigay ninyo upang maranasan ko ang inyong pag-ibig, makapaglingkod sa inyo, at makita ang inyong kabutihan sa paligid ko. Wala akong nagawang anumang bagay para karapat-dapatin ang araw na ito, ngunit ibinigay ninyo pa rin ito dahil mahal ninyo ako. Ama, nagpapasalamat ako dahil kailanman ay hindi kayo natutulog. Habang ako ay nagpapahinga, binabantayan ninyo ako, pinoprotektahan ninyo ako, inaalagaan, at inihahanda ninyo ang bagong araw na ito para sa akin. Sabi ng inyong salita sa awit 121 verse 4. Tunay na ang Diyos na nagbabantay sa Israel ay hindi natutulog ni nakakatulog man. Panginoon, salamat po sa pagiging tapat na tagapagbantay ko sa magdamag. Nagpapasalamat ako sa aking higaan ngayong umaga, Diyos. Salamat sa lugar na aking pinaghimlayan. Salamat sa bubong na sumilong sa akin at sa mga pader na nag-ingat sa akin sa magdamag. Hindi lahat ay may ganitong biyaya at ayokong baliwalain ito. Salamat po sa pagtutustos ninyo ng tahanan para sa akin. Salamat din po sa aking katawan, Ama. Nagpapasalamat ako sa mga matang nakakakita, sa ganda ng inyong nilikha, sa mga taingang nakaririnig ng mga tunog ng buhay sa paligid, sa mga kamay na nakapaghahaplos at nakapaglilingkod, sa mga paa na nakakalakad, at sa isipan na nakakapag-isip. Kahit hindi perpekto ang aking katawan, kahit may mga bahagi itong sumasakit o hindi na kasing bisa ng dati, nagpapasalamat pa rin ako sa katawang ito na ipinagkaloob ninyo. Nagpapasalamat ako sa hanging aking nilalanghap ngayon, Panginoon. Bawat hininga ay isang regalo mula sa inyo. Ang pintig ng aking puso, ang paggalaw ng aking baga, ang pagdaloy ng buhay sa aking katawan. Lahat ng ito ay dahil sa inyong biyaya. Tulungan ninyo akong huwag baliwalain ang himala ng pagiging buhay. Ama, nagpapasalamat ako sa mga taong inilagay ninyo sa aking buhay. Salamat sa mga kapamilyang nagmamahal sa akin, sa mga kaibigang nagmamalasakit, at sa bawat taong naging mabuti sa akin. Maging ang mga taong mahirap pakisamahan ay nagturo sa akin ng mga aral at tumulong sa aking paglago. Nagpapasalamat ako sa paraan na ginagamit ninyo ang ibang tao upang maipakita ninyo sa akin ang inyong pag-ibig. Nagpapasalamat ako sa inyong salita ngayong umaga, Diyos. Salamat sa Biblia, sa inyong mga pangako, sa inyong katotohanan, kailanman ay hindi nagbabago. Sa mundong tila laging nag-iiba, ang inyong salita ay nananatiling pareho. Sabi sa Pedro 1 verse 25. Ngunit ang salita ng Panginoon ay mananatili magpakailanman. Ama, salamat sa pagbibigay sa akin ng matibay na sandigan. Salamat sa kaloob ng panalangin. Panginoon, nagpapasalamat ako dahil maaari akong makipag-usap sa inyo
kahit kailan at kahit saan. Hindi ko kailangang magtakda ng oras o pumila. Maaari kong ilapit sa inyo ang lahat. Ang aking kagalakan, takot, mga tanong at pasasalamat. Salamat dahil palagi kayong nakikinig, palaging nagmamalasakit at laging naroroon para sa akin. Nagpapasalamat ako sa kapatawaran, Ama. Salamat sa pag-alis ninyo ng aking mga pagkakamali. Salamat dahil hindi ninyo ako hinuhusgahan batay sa aking nakaraan. Salamat sa mga bagong simula at panibagong pagkakataon. Bawat umaga ay pagkakataon upang magsimulang muli dahil sa inyong habag at biyaya. Salamat sa kagandahang nasa paligid ko, Diyos. Maging sa pagsikat ng araw, sa banayad na simoy ng hangin, sa awit ng mga ibon, o sa liwanag na sumisilip sa aking bintana, puno ng kagandahan ang mundong inyong nilikha. Hindi ninyo kailangang pagandahin ang mundong ito, ngunit ginawa ninyo dahil mahal ninyo kami. Tulungan ninyo akong mapansin at pahalagahan ang kagandahang inilagay ninyo sa paligid ko. Nagpapasalamat ako sa kaloob ng araw na ito, Panginoon. Ang araw na ito ay hindi pa kailanman umiiral noon at hindi na muling mauulit. Ito ay natatangi, espesyal at isang regalo mula sa inyo. Hindi ko alam kung ano ang dala ng araw na ito, ngunit alam kong kasama ko, kayo sa bawat sandali nito. Sabi ng iyong salita sa awit 118 verse 24, ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magalak at magpasalamat dito. Ama, tulungan mo akong magalak sa araw na ito na ibinigay mo sa akin. Salamat sa pag-asa ngayong umaga, Diyos. Kahit mahirap ang mga bagay, kahit hindi ko makita kung paano maaayos ang mga sitwasyon, mayroon akong pag-asa dahil ikaw ay mabuti at ikaw ang may kontrol sa lahat. Ang pag-asa ay hindi nagbibigay ng kabiguan dahil ang iyong pag-ibig ay ibinuhos sa aking puso. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng mga dahilan upang maniwala na may magagandang bagay na darating. Nagpapasalamat ako sa iyong pag-ibig ngayong umaga, Ama. Ang iyong pag-ibig ay hindi nakabatay sa kung ano ang ginagawa ko o hindi ko ginagawa. Hindi ito isang bagay na kailangan kong paghirapan o isang bagay na maaari kong mawala. Mahal mo ako dahil pinili mong mahalin ako at walang makapaghihiwalay sa akin sa pag-ibig na iyon. Salamat sa pagmamahal mo sa akin sa oras na ako'y nasa pinakamabuti at sa oras na ako'y nasa pinakamababa. Salamat sa kaloob ng paggawa, Panginoon. Kung ako man ay papasok sa trabaho, nag-aalaga ng tahanan, nag-aalaga ng pamilya o naglilingkod sa ibang paraan, nagpapasalamat ako na mayroon akong layunin at saysay sa buhay. Hindi lahat ay may kakayahang magtrabaho at ayokong baliwalain ang pagpapalang ito. Tulungan mo akong makita ang aking trabaho bilang isang paraan ng paglilingkod sa iyo at sa iba. Nagpapasalamat ako sa pagkain ngayong umaga, Diyos. Salamat sa pagtugon mo sa aking pangangailangan upang mapalusog ang aking katawan, maging ito man ay simpleng almusal o isang mas masaganang pagkain. Salamat dahil ikaw ang nagbibigay para sa aking araw-araw na pangangailangan. Tulungan mo akong maalala ang mga taong walang sapat na makain at ituro mo sa akin kung paano ko sila matutulungan. Salamat sa tawa at kagalakan, Ama. Nagpapasalamat ako sa mga sandaling ako'y makangiti, sa mga bagay na nagbibigay saya at sa mga pagkakataong makatawa kasama ang iba. Nilikha mo kami na may kakayahang makaranas ng kagalakan at ito ay isang napakagandang kaloob. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, ikaw ay nagbibigay ng mga sandali ng liwanag at kaligayahan. Ayon sa iyong salita sa Nehemias 8:10, ang kagalakan ng Panginoon ang ating kalakasan. Panginoon, salamat sa pagiging pinagmumulan ko ng lakas at kagalakan. Nagpapasalamat ako sa kaloob ng pagkatuto, O Diyos. Salamat
sa pagbibigay mo sa akin ng isipan na kayang lumago at makaunawa ng mga bagong bagay. Kung ako man ay natututo tungkol sa iyo, sa mundo, sa paligid ko, o sa aking sarili. Nagpapasalamat ako sa kakayahang patuloy na matuto habang ako'y nabubuhay. Tulungan mo akong manatiling mausisa at mapagpakumbabang magpaturo. Salamat sa kapayapaan ngayong umaga, Panginoon. Sa isang mundong puno ng kaguluhan at alalahanin, nag-aalok ka ng kapayapaang hindi nakadepende sa aking kalagayan. Nagbibigay ka ng katahimikan sa aking puso at kapanatagan sa aking isipan. Nagpapasalamat ako na makapahinga ako sa iyo, anumang mangyari sa paligid ko. Nagpapasalamat ako sa iyong katapatan, Ama. Hindi mo ako kailanman pinabayaan. Hindi mo ako iniwan. Kahit hindi ko makita ang iyong pagkilos, nariyan ka. Kahit ako'y nagduda, nanatili kang tapat. Paglingon ko, nakikita ko ang napakaraming paraan kung paano mo ako inalagaan, ginabayan at pinagpala. Salamat dahil ikaw ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. Salamat sa kaloob ng pagkamalikhain, Diyos. Maging sa pagluluto, paglutas ng problema, pag-aayos ng tahanan o pag-iisip sa mga bagong paraan, nagpapasalamat ako sa kakayahang lumikha at magmuni. Nilikha mo kami ayon sa iyong wangis at ikaw ang pinakadakilang manlilikha. Salamat sa pagbabahagi mo ng bahagi ng iyong malikhaing diwa sa amin. Nagpapasalamat ako sa mga panahon ng buhay, Panginoon, ang mga sandali ng pagdiriwang at ang mga sandali ng kahirapan na kapwa nagturo at nagpapatatag sa akin. Nagpapasalamat ako sa masasayang panahon na nagdala ng kagalakan sa aking puso at nagpapasalamat din ako sa mahihirap na panahon na nagpatibay at naglapit sa akin sa iyo. Salamat sa musika at kagandahan, Ama. Maging ito man ay isang awit na nagpapasigla, ang tunog ng halakhak o ang ritmo ng buhay sa paligid ko, nagpapasalamat ako sa kaloob ng tunog at musika. Pinuno mo ang mundo ng magagandang tunog na nagbibigay ginhawa, inspirasyon at kagalakan. Nagpapasalamat ako sa pahinga at tulog, Diyos. Salamat sa pagbibigay sa aming katawan at isipan ng kakayahang magpahinga at magpanumbalik. Salamat sa kaloob ng mga panaginip, sa kapayapaang dala ng pagtulog at sa paggising na may kasiglahan. Ang pahinga ay ideya mo at nagpapasalamat ako na isinama mo ito sa aming buhay. Salamat sa biyaya ng transportasyon ngayong umaga, Panginoon. Kung ako man ay naglalakad, nagmamaneho, sumasakay sa pampublikong sasakyan o nananatili sa bahay, nagpapasalamat ako sa kakayahang makarating kung saan ko kailangang pumunta. Ayokong baliwalain ang kalayaang ito at ang mga paraan ng pagtugon mo sa aking araw-araw na pangangailangan. Nagpapasalamat ako sa teknolohiya at komunikasyon, Ama. Salamat sa mga paraan kung paano ako nakakakonekta sa iba, nakakaaral ng mga bagong bagay, at nakakatapos ng mga gawain. Tulungan mo akong gamitin ang mga kasangkapang ito ng may karunungan at alalahaning lahat ng ito ay mga kaloob mula sa iyo. Ayon sa iyong salita sa Santiago 1:17, bawat mabuti at sakdal na kaloob ay mula sa itaas na nanggagaling sa Ama ng mga ilaw sa langit. Panginoon, kinikilala ko na lahat ng mabubuting bagay ay nagmumula sa iyo. Salamat sa kaloob ng alaala, Diyos. Panginoon, nagpapasalamat ako sa mga masasayang alaala na nagbibigay saya sa akin, sa mga aral na aking natutunan na gumagabay sa aking landas, at maging sa mga mahihirap na alaala na nagpapaalala kung gaano nakalayo ang aking narating. Tulungan mo akong laging alalahanin ang iyong kabutihan at katapatan sa lahat ng panahon ng aking buhay. Nagpapasalamat din ako sa pamayanang aking kinabibilangan.
Panginoon, salamat sa aking mga kapitbahay, sa mga taong naglilingkod sa aming komunidad at sa mga nagsisikap na mapabuti ang buhay ng iba. Nagpapasalamat ako na ako'y bahagi ng isang bagay na higit pa sa aking sarili at sa mga paraan kung paano kami nagtutulungan at nagsusuportahan sa isa't isa. Salamat po sa iyong proteksyon ngayong umaga, Ama. Hindi ko man laging nakikita ang mga panganib na iyong inilalayo sa akin, nagtitiwala akong binabantayan mo ako. Salamat sa mga anghel na tagapagtanggol, sa iyong mapagkalingang presensya at sa kaligtasang iyong ipinagkakaloob. Nagpapasalamat ako na maaari kong harapin ang araw na ito nang may katiyakang inaalagaan mo ako. Nagpapasalamat ako sa kaloob ng kalayaan, O Diyos. Salamat sa pagbibigay sa akin ng kakayahang magpasya, pumili kung paano tutugon sa mga sitwasyon at piliing mahalin ka. Ayokong baliwalain ang responsibilidad na kaakibat ng kalayaang ito, ngunit nagpapasalamat ako sa dangal at kalayaan na iyong ipinagkaloob sa akin. Salamat sa mga pangalawang pagkakataon, Panginoon. Nagpapasalamat ako dahil kapag ako'y nagkakamali, hindi mo ako sinusukuan. Ipinagkakaloob mo ang kapatawaran, mga bagong simula at panibagong pagkakataon upang mapabuti ang aking sarili. Nagpapasalamat ako na ang iyong pag-ibig ay higit na dakila kaysa sa aking mga pagkukulang at na ang iyong mga plano para sa akin ay hindi nagtatapos kapag ako'y nagkamali. Nagpapasalamat ako sa mga simpleng kaligayahan sa buhay, Ama. Ang mainit na tasa ng kape, isang komportableng upuan, ang banayad na simoy ng hangin, ngiti ng isang bata at init ng sikat ng araw. Ang mga munting biyayang ito ang nagpapaganda sa buhay. Tulungan mo akong mapansin at pahalagahan ang mga araw-araw na pagpapalang iyong ibinubuhos sa aking buhay. Salamat sa iyong pagtitiyaga sa akin, O Diyos. Nagpapasalamat ako dahil hindi ka nababagot sa aking mga tanong, pagdududa o mabagal na paglago. Mapagpasensya ka sa aking proseso ng pagkatuto, mahinahon sa aking mga kahinaan, at maibigin sa iyong pagtutuwid. Salamat sa iyong pag-ibig sa bawat yugto ng aking paglalakbay. Nagpapasalamat ako sa kaloob ng pagbibigay. Panginoon, salamat sa mga pagkakataong makatulong sa iba, maibahagi ang aking mga pinagpala at maging bahagi ng pagtugon sa pangangailangan ng kapwa, isang pribilehiyo na magamit mo ako upang maging pagpapala sa iba at nagpapasalamat ako sa bawat pagkakataong makapaglingkod at makapagbigay. Salamat sa iyong presensya ngayong umaga, Ama. Nagpapasalamat ako dahil hindi ka malayo o mahirap maabot, nandito ka mismo sa aking tabi, mas malapit pa sa aking hininga. Ayon sa iyong salita sa Gawa 17 verse 28, sapagkat sa Kanya tayo nabubuhay, kumikilos at umiiral. Panginoon, nagpapasalamat ako na ang aking buong buhay ay napapaligiran ng iyong presensya at pag-ibig. Nagpapasalamat ako sa pangako ng walang hanggan, O Diyos. Salamat na ang buhay na ito ay hindi lamang ito ang lahat. Salamat sa pag-asang makapiling ka sa langit magpakailanman at sa katiyakang ang kamatayan ay hindi ang katapusan ng kwento. Ang pag-asang ito ang nagbibigay saysay sa bawat araw at nagpapagaan sa bawat pagsubok. Salamat sa iyong biyaya ngayong umaga, Panginoon. Nagpapasalamat ako dahil hindi ko kailangang maging perpekto upang mahalin mo ako. Salamat dahil tinatakpan ng iyong biyaya ang aking mga pagkakamali, pinatitibay ang aking mga kahinaan at binibigyan ako ng lakas upang mabuhay para sa iyo. Ang biyaya mo ang dahilan kung bakit nagigising ako tuwing umaga na may pag-asa at kagalakan. Ama, habang sinisimulan ko ang araw na ito, tulungan mo akong dalhin ang pusong mapagpasalamat saan man ako magpunta. Tulungan mo akong madalas na magsabing salamat sa iyo at sa iba. Tulungan mo akong mapansin ang iyong mga pagpapala sa buong maghapon, hindi lamang sa umaga. Kapag dumating ang mga pagsubok,
Ipaalala mo sa akin ang maraming dahilan upang maging mapagpasalamat. Gamitin mo ang aking pasasalamat upang maging pagpapala sa iba. Panginoon, naway makita nila ang aking pasasalamat sa aking asal, marinig ito sa aking mga salita at madama sa paraan ng aking pakikitungo sa kanila. Naway maging nakakahawa ang aking pasasalamat upang mahikayat din silang mapansin at pahalagahan ang kabutihan sa kanilang sariling buhay. Salamat sa oras ng panalangin na ito, Ama. Salamat sa pribilehiyo ng pagsisimula ng araw, sa pakikipag-usap sa iyo. Salamat sa pakikinig sa aking pasasalamat at sa pagtanggap ng aking papuri. Karapat-dapat ka sa higit pang pagpupuri kaysa sa kaya kong ibigay. Ngunit iniaalay ko sa iyo ang pusong ito na puno ng pasasalamat bilang aking handog ngayong umaga. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan sa akin. Salamat sa umagang ito, sa araw na ito, sa buhay na ito, at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Mahal kita at nagpapasalamat ako sa lahat ng iyong ginawa at sa kung sino ka. Sa mahal at banal na pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nagdala sa iyo ng kapayapaan, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan nito ngayon. Maaaring ikaw ang dahilan upang maramdaman nila ang pag-ibig ng Diyos. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel upang patuloy na lumago sa pananampalataya. Gusto rin naming marinig ang iyong tinig, kapatid. Ibahagi mo sa komento ang iyong dasal, saloobin o kahit simpleng amen bilang patunay ng iyong pananampalataya. Isulat mo rin kung taga saan ka upang makita natin kung gaano kalawak ang pagkakaisa ng mga mananampalataya sa Diyos. Pagpalain ka ng Diyos at naway sumayo palagi ang kanyang kapayapaan.